Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Kailangan na yan. Kung may nakakilala po sa kanya, alam nyo na po yun kung sino po si Bruno Satur. At ako nga po pala si DJ mula Santingero ng Cavite, na pilit sumasaliksik ng mga lihim ng karunungan, mga orasyon sa pagsasalansa ng mga matataas na uri ng aral. So dito, ipapakita ko sa inyo ang mga legit na mga aklat ni Tatay Bruno Satur. Tulad na lamang ng Testamento ng Ox. Ox. Yan po. Tayo, mababahagi nyo rito tayo. Na pwede mo may paliwanag sa kanila. Tulad ng kasanang original na kasanang Parham. Kasanang Parham. Original na kasanang Parham. Ito po. Original na kasal ng Parham. Original na kasal ng Parham. Cross ng Parham. Ayan po. Nasa taas ang JHS na may cross. Ito po yung sikreto na aral na karaniwan na minsan ay may kulang samantalang sa kanya ibo pagmula sa pagsasalansa ng ba. Walang bahig. Kumbaga buo po siya. At itong aklat na wool ito, matagal na po ba? Ay, matagal. Isang antigo. Aklat ho siya, hindi ho siya talagang sinerox lang. Talagang aklat ho. Owex. Parham. Tsaka ano po yung mga nilalaman ni Tatay Bruno? Ako, napakarami ho. Napakarami. Wala sa mga, sa STM, meron niya, STM, orasyon ng biyahe di Santa Maria. Yung pabaliktad na Roma, meron pa rin ho rito. Dito, sa bukana niya, yung lahat ng mga panalangin. Yung lahat sa bawat panalangin. Meron mo rito ng iba't iba. Iba't ibang aral na ano. Nasa bukana niya kung paano mo pag mga pwede niya. Yan ang umpisen dyan. Yan. Pagbuka sa pinto ng langit, pitong hagdanan. Ayan o. Pakita po natin ang pitong hagdanan. Ayan ang pitong hagdanan. Pagbuka sa langit, no? Ayan yung pag nag-uoban niya, pitong hagdanan. Ang pitong hagdanan. Na dito lang siya makikita sa testamento ng Ox Ox, no po. At dito po yung ito. Ano pong tawag dito, Tay? Yan yung tinatawag na pagiging mag-uumpisa niya magbasa. Dito, isa mo dito. May pamilin. Pamilin niya, pamilin na. Meron po siyang mga pamilin. Pagbuka sa pinto ng langit, ayan. Yan. Total naman, salita lang. Itong Tagalog lang ang ano natin. Ang kailinis na budhi. Ang may malinis na budhi. Ang may malinis na budhi ay hindi pagkakait. Ang may malinis na budhi ay hindi pagkakaitan nito. Mga panalangin, pambukas sa pinto ng langit. Ayan. Ito yan, panalangin. Ayan po yung sikretong panalangin. Ito, Tagalog. Napakaganda ang Tagalog niyan. Pwede kong basahin po. Basahin mo, Tagalog. Okay. So, sa pagbasa ng sa unang pahina, bago po mabulat-lat. Ama, maging karapat-dapat po nawa ko sa inyo sa oras na ito na aking bigkasin ang inyong banal na salita. Na aking maging kabihisan, na aking maging kalasag sa lahat ng suligi ng masama. Na aking maging gintaglay sa lahat ng oras at sandaling sa gabi at araw. Napakaganda. Halina, Espiritong Banal, puspusin mo po ang aming mga puso ng iyong dalisay at banal na salita at pag-ibig. Pagningasin mo po sa amin ang apoy ng pag-ibig. Suguin mo po ang iyong espiritu
at magaganap ang lahat ng bagay na mabuti at mababahagi ang anyong lupa. O Diyos na nagtuturo sa amin ng mga puso sa pamamagitan ng liwanag ng iyong Espiritu, ay pagkaloob mo po sa amin ng Espiritu ding yaon ay makakamit namin ang tunay, ang dalisay at malinis na pag-ibig, ang kaligayahan sa pamamagitan ni Jesucristong Panginoon namin siya nawa. So dito, habang nagsisimula po kayong basahin ito, ay nakasalansan ang bawat pamilin, talagang mababasa nyo ng buo. Ako'y nangungumpisal. Pero ang babanggit niya, lihim na pangalan. Oh, yung lihim na pangalan na po yun. Kaya pinutol ko na po yung ako'y nangungumpisal. Salansan na po lahat po ng mga lihim doon. Kaya dito sa aklat ng OWEX, kung mababasa niyo po lahat, ang bawat salansan, napakaganda basahin. Hindi ho ito hindi ko ho kayong hinahalina na maniwala o hindi maniwala, pero ito po talaga ay isang sikreto na sa mga nakakaalam, alam po nila ito. Sara, madalang ho ang may hawak. Oo, madalang. Bihira na may hawak ho nito. Ako may kakilala ang may hawak niya, binibenta nila, pero ako hindi. Oo. Inihiwa-hiwalay nila ang tuwag, kaya gumagawa sila ng isang, parang ginagawa nila, ano yun eh, vlog yun ang magagawin nyo sa parting late eh. Late eh. Oo, si, hindi ko nababanggit yan kasi hindi ko masangkot yung pangalan niya. Pero nagbebenta siya, ang pinakaano siyang testimony ito, hati-hati dyan. Hati-hati oh, bookbind siya. Oo, 3-5 ang ano niya. Pero talagang ganyan din hinahangon sa aklat niya. Kaya ako napapangiti. Pero ako hindi ko ginawa magbenta ng ganyan. Tinuturo ko. Kasi meron na akong... Inaaral, no? Shoutout nga pala kay Sister Lee. Kay Sister Princess Lisa. Yun. Shoutout kay Sister Princess Lisa. Shoutout po kay Tatay Bruno. Kaya kasi siya, yun. Isa yun sa kumuha sa akin ng copy niya lahat. Oo. Sineros niya. Kaya nagtsagaan niya. Yun, sa akademya, sa lihim ng pagsusuri ng pagsasaliksik na akademya ng ganitong aklat, napakasarap po basahin ito. Saka kay Sister Remy Manigo ng Nubaliches, shoutout sa kanya. Isang yun sa mga... Ay, shoutout nga rin pala kayo no, kay Tatay Donnie. Yun. Kay kumusta kayo, Tatay? Tatay Donnie, kamusta rin mo? Kailangan naman ako kung sino ako, punta kayo dito sa bahay minsan sa araw. Alam niyo naman bahay ko. Alam niyo naman po rito sa Pasong Awayan. Sa DOS. Shoutout po rin po kay Tatay Donnie, kay Tatay Albert. Sa lahat ng mga antingero ng gentry. Na kay Michael, dito rin po sa Pasong Awayan. Ako lang eh, hindi naman ako masyadong kilala kasi hindi ako nagpapakilala. Hindi po siya bihira. Bihira po kasi siya. Pero ito, bibigkasin ko lang po yung ang pitong kanununuan ng babae at ang kanilang lihim. Yun o. Napakaganda o. Ito hindi ko nabibigasin sapagkat ito yung sikreto. Tama lang po na binabahagi po natin. No? Ang kung nasa bukana niya, kung paano mo, pag mga pwede niya, kailangan ko ito. Yan, nag-umpisen dyan. Yan. Pagbuka sa pinto ng langit, pitong hagdanan. Ayan, oh. Pakita po natin ang pitong hagdanan. Ayan, pitong hagdanan. Pagbuka sa langit, no? Ayan, yung pag nag-uoban niya, pitong hagdanan. Ang pitong hagdanan. Nandito lang siya makikita sa testamento ng OWEX, no po. Dito po yung ito. Ano po ang tawag dito, Tay? Yan yung tinatawag na pag hindi mag-uumpisa niya magbasa. Dito ka, pisa mo dito. May pamilin. Pamilin niya, pamilin. Meron po siyang mga pamilin. Pagbuka sa pinto ng langit, ayan o. Yan. Total naman eh, salita lang. Itong Tagalog lang ang ano natin. Ang kailinis na budhi. Ang may malinis na budhi. Ang may malinis na budhi ay hindi pagkakait. Ang may malinis na budhi ay hindi pagkakaitan nito. Mga panalangin, pambukas sa pinto ng langit. Yan. Ito yan, panalangin. Ayan po yung sikretong panalangin. Ito, Tagalog. Napakaganda ang Tagalog niyan. Pwede kong basahin po? Basahin mo, Tagalog. Sige. So, sa pagbasa ng sa unang pahina, bago po mabulat-lat.
Ama, maging karapat-dapat po nawa ako sa inyo sa oras na ito na aking bigkasin ang inyong banal na salita. Na aking maging kabihisan, na aking maging kalasag sa lahat ng suligi ng masama. Na aking maging gintaglay sa lahat ng oras at sandaling sa gabi at araw. Napakaganda. Halina, Espiritong Banal, puspusin mo po ang aming mga puso ng iyong dalisay at banal na salita at pag-ibig. Pagningasin mo po sa amin ang apoy ng pag-ibig. Suguin mo po ang iyong espiritu at magaganap ang lahat ng bagay na mabuti at mababahagi ang anyong lupa. O Diyos na nagtuturo sa amin ng mga puso sa pamamagitan ng liwanag ng iyong espiritu, ay pagkaloob mo po sa amin ng espiritu ding yaon ay makakamit namin ang tunay, ang dalisay at malinis na pag-ibig, ang kaligayahan sa pamamagitan ni Jesucristong Panginoon namin siya nawa. So dito, abang nagsisimula po kayong basahin ito, ay nakasalansan ang bawat pamilin, talagang mababasa nyo ng buo. Ako'y nangungumpisal. Pero ang yung babanggit niya, lihim na pangalan. Yung lihim na pangalan na po yun, kaya pinutol ko na po yung ako'y nangungumpisal, salansan na po lahat po ng mga lihim doon. Kaya dito sa aklat ng Ox, Owex, kung mababasa nyo po lahat, ang bawat salansan, napakaganda basahin. Hindi ho ito hindi ko ho kayong hinahalina na maniwala o hindi maniwala, pero ito po talaga ay isang sikreto na sa mga nakakaalam, alam po nila ito. Saka madalang ho may hawak. Madalang, bihira na may hawak ho nito. Ako may kakilala ho may hawak niya, binibenta nila, pero ako hindi. Oo. Pero inihiwa-hiwalay nila ang tuwag, kaya gumagawa sila ng isang, pare, ginagawa nila. Vlogger yun ang magagawin nyo sa parting Leyte. Leyte? Hindi ko nababanggit yan kasi hindi ko masangkot yung pangalan niya. Pero nagbebenta siya, ang pinakaano sa testimony to, hati-hati dyan. Hati-hati, bookbind siya. Oo, 3-5 ang ano niya. Pero talagang ganyan din hinangon sa aklat niya. Kaya ako napapangiti. Pero ako, hindi ko magbenta ng ganyan. Tinuturo ko. Kasi meron na akong... Inaaral, no? Shoutout nga pala kay Sister Lee. Kay Sister Princess Lisa. Yun. Shoutout kay Sister Princess Lisa. Shoutout po kay Tatay Brunos. Kaya kasi siya, yun. Isa yun sa kumuha sa akin ng cop niya lahat. Oo. Sineros niya. Kaya nagtagaan niya. Yun. Sa akademya, sa lihim ng pagsusuri ng pagsasaliksik na akademya ng ganitong aklat, napakasarap po basahin nito. Saka kay Sister Remy Manigo ng Nubaliches, shoutout sa kanya. Shoutout nga rin pala kayo, no, kay Tatay Donnie. Yun. Kumusta kayo, Tatay? Tatay Donnie, kamusta rin mo? Kailangan nyo naman ako kung sino ako. Punta kayo dito sa bahay minsan sa araw. Alam niyo naman bahay ko. Alam niyo naman po rito sa Pasong Awayan. Sa DOS. Shoutout po rin po kay Tatay Donnie, kay Tatay Albert. Sa lahat ng mga antingero ng gentry. Na kay Michael, dito rin po sa Pasong Kawayan. Ako lang eh, hindi naman ako masyadong kilala kasi hindi ako nagpapakilala. Di po siya bihira. Bihira po kasi siya. Pero ito, bibigkasin ko lang po yung ang pitong kanununuan ng babae at ang kanilang lihim. Yun, no? Napakaganda, oh. Ito hindi ko nabibigkasin sapagkat ito yung sikreto. Tama lang po na binabahagi po natin, no? Ang dami po nito. Mga sinauna. Kung alam ko, gumamit nito, waxim din eh. Ano po ba? Waxim na. Pero ito, wala sa lupa. Ay, wala sa tubig. May walang libyatan. Oo. Ayan, no? Ayan na, sa corona. Corona ng Panginoon sa corona. Corona. Corona ka na ba? Ayan, corona ng Diyos sa ba? Ayan. Alapin mo, makakita. Nga po, hindi, pinapakita po natin sa kanila yung mga laman para alam din nila kung, ayan po. Sa lang yan, no, sa mga bago ng aklat na yan, pero napakakapal. Dami yan. Kung susuriin nyo maigi at aaralin, nako po.
Kulang po ang kalahating taon nyo rito. Hindi lang. Oh, eto na po yung sikreto. Pero, ang tanong, paano nyo ito mapapagana? Yan. Yun ang tanong. Andyan din sa mga aklat na yan. Ito, papaklating ko rito kung paano magpagana. Karamihan po sa may mga aklat na legit. Sasabihin ng mga iba dyan na paano mo yan mapapagana. Yun. Yan po ang unang itatanong sa inyo. Siyempre, dadaan ka sa mga marami. Marami, ko, marami po tayong pagdadaanan dyan. Nasusundin mo yung pitong platina. Oo, yung pinakaano niya po mismo. Kaya mga kantingero, marami pa po tayong bubuklatin. Hindi lang po yung aklat ng COEX. Hanapin ko lang yung pitong platina na dapat kahit sa anong aklat yan ang bina... Patulad ng King of Solomon. Yan. Talikado yan. Dito. At tama po ba yung basa nito ay Kwetea? Kwetea. Kwetea. O kaya sa bigdang salita ay Klabikula. Ni, aklat ng Klabikula ni Haring Solomon. Ayan po. Legit na legit. Napakatagal na panahon na to. Itinago. Pero buhay na buhay siya. Oh. At meron din po siya rito. Pag binuklat po, ano-ano po makikita natin dito? Tatay, ano? Aba, yung mga demonyong kanyang isinilyo. Yung klase ng lahat ng demonyo kanya. Pinakamatataas na uri ng namumuhay sa kailaliman na sinelyuhan ay nakapaloob po rito. Sinelyo ng Haring Solomon. Ni Haring Solomon. Saka yung kanyang mga inuutusan. Ayan, no? Buo po siya. Magmula sa una. Pero, ito po yung English. English po siya kung aaralin nyo po. Karamihan dito ay sinasaliksik. Ako babalik tayo para doon sa ano, paano magpagana. O, paano mapagana? Paano nga ba mapagana ang isang aklat? O, yung mga, kahit anong aralin nyo, ito, mag-uumpisa kayo dito. Kailangan yung mga tagubilin. Ito ang tagubilin ng aklat. Parang yung ibang tagubilin. Kailangan manatili sa iyo yan. Kahit tagubilin. Ito na po, babas. Ito na po. Kung ibig may isagawa. Kung ibig may isagawa, ito ay sunduin. Ay, kung ibig may isagawa, ito ay sundin ang mga sumusunod at tagubilin. Tagubilin. Huwag magpananasa ng masama sa kapwa tao. Huwag kang magnanasa ng masama sa kapwa mo tao. Huwag papalaluan ng iyong kapwa. Pakikita mo, mahusay ka, magaling ka. Oo. Alam mo, mahina na yung kapwa mo. Paanohin mo pa. Pinapatay mo. Pakihirap mo, yung minamaliit mo pa. Oo. Na pinapakita mo, magaling ka. Oo. Bet ba ako? Wala na nakakalam na ako, marunong ka. Oo, totoo. Dapat ano lang, maging balance lang siya dapat. Pag talagang naandun na yung labanan, abay, nakakaiwas ako. Hindi ko hinahangad yung makipag-away. Ang hinahangad ko yung miwas. Makalayo. Oo, miwas. Mas maganda yung ganun. Huwag manlin lang ng kapwa sapagkat hindi ka rin pagtatapatan ng espiritu ng katotohanan. Isa yun, yung panlin lang. Yung bang... Makakuha ka lang ng gamit, so bro, kukwento ko sa'yo. Yung aklat na yan, tatlo ang nawawala kong aklat. Aklat ng Amor, aklat ng Quezon, at saka aklat ng Padena de Amor na malaki. Hiniram sa akin ng tropa, hindi ko nababanggitin. Medyo pag-aaralan, babalik. At pasasya ko sila para magkaroon. Awa ng Diyos, taon na binibilang. Hindi pa rin na ibabalik. Hindi ko na kinuha sa kanila kasi ang katuwiran ko. Tayo nag-usap. Maayos. Nang maayos. Oo, totoo naman. Akala mo ba ganyan na sa iyo yan? Oo, totoo. Na kinuha mo sa akin na hindi ka tumutupad. Kailangan talaga mapapagamit yun. Oo, tuparin niya. Ang aklat ng Crisola, doon nakapaloob yung kung paano ka magmantra ng mga ano, kung paano mo palakasin ang aura mo, paano mo palakasin yung mga ginagamit mong orasyon. Paano papaloob sa'yo? Oo, yun talaga. Saka yung nakalagay dun kung paano ka makakapag
Yung bang sabihin natin yung out of body yung alam. Paano ka sasang-ayunan ng espiritu sa sangkatauhan mo? Tama po ba yun? Oo. No, mamamantra mo yun, mapapalakas mo yun, pang aura. Maura mo lahat ng taon doon. Dahil sa hinahangad nila, hindi na nila sinuodi sa akin, hindi na... Yung ba'y tinatawag na paghahangad? Eh, maaaring ganun ang ano. Paghahangad, no? Hindi sila marunong magtapat. Tama. Ngayon, ewan ko kung ang kapangyarihan ng aklat na yun, sasamahan sila. Kasi sa akin nagmula yun. Tama, o. Simula, nasa inyo na yun. Tapos, binigay ko sa kanila, tapos hindi, pinahirap ko sa kanila, usapan naman namin. Dito na ba sinabing iyo na yan? Maari po bang ano, maari pong sa ano ko lang ha, sa kalkulasyon lang naisip ko na, maaring binukbain po at ibinenta? Maari po ba yung ganun? Maari rin gumawa sila ng gano'n kasi pwede naman pagkakala nila. O maari namang hindi. Eh, basta sinarili nila lang. Na hindi na ibalik. Ang akala nila, yun lang ang kaalaman ko. Yun ang taong mapangkuha ng kaalaman. Tama nga naman yun. Hindi nila alam. Mas marami pa ako. Parang katuring ugali nila ay si Lucifer. Kapangangad nga eh. Oh, di ba? Binigyan na siya ng kapangyarihan ng Diyos Ama. Naghangad pa ng naghangad. Ang akala siya mas makapangyarihan pa sa Ama. Pag hindi niya alam, kaya nagbibigay yun, konti lang. Mas higit pa ang kapangyarihan. Ganun yun. Kaya akala niya, wala na siguro. Yung pang-apat. Pasahin natin. Bungkalin mo ang tunay na katotohanan. Iwaksi ang kahit kaunting kayabangan at ang lahat ng iyong hinahanap-hanap ay iyong makikita. Yun. Kasi pag ikaw naghahanap, sabi nga sa Bible, hanapin mo ang aking pangalan, ako'y masusumpuan mo. Bakit ko nasumpuan lahat yan? Sa paghahanap din. Kumato ka sa pinto at ikaw'y pagbubuksan. Tama. Kaya kung ikaw'y pag pinagbuksan nyo, kasama nyo kakain at maghahaponan, yun ang sabi. Bungkalin mo yung tunay na aral ng OATs yung sa tatamya. Tulad dito, ito yung isang Biblia na rin sila una eh. Ngayon, pag nabungkal mo yan, makita mo yung katapatan, yung paghahanap mo ng katotohanan, kasi hindi ka pangyarihan. Pag kapangyarihan ang hinanap mo, hindi ka pagkakalooban. Totoo. Ang kailangan hanapin mo yung katotohanan. Kapangyarihan. Yung katotohanan magbubunga sa'yo ng kapangyarihan. Hindi na eh, magkaadala sa'yo ng kasaganaan. Kami naman eh, kahit di agad to ganito, hindi naman kami naguguto, kumbaga sa ano. Magpupin naman bakit kami nakakaraan sa pang-araw-araw na hindi dati na kami hirap na hirap. Pero ngayon parang sa dami kong gamit, marami nagsasabi na kapag daw may ganyan, naghihirap. Mabigat daw. Hindi ako naniniwala kasi kaya nga tayo lumalapit sa itaas. Ang ama ba, pag naguguto ang kanyang anak, bibigyan niya ng hindi niya pakakainin. Kalokohan yun. Kalokohan yun. Kaya... Hanapin mo ang katotohanan at masusumpangan mo yung kapangyarihan. Yan ang katotohanan na magdadala sa inyo ng kapangyarihan. Tama. Magdadala nyo sa inyo na kaya nakasaganaan yon. Lahat na nakaalaman, idadala hindi sa inyo. Hindi hinanap mo yung katotohanan. Pag nagkaroon ka ng kaalaman, ayon ang kapangyarihan na totoo. Yun. Maliwanag yun, mga kanting aero. At itong panglima, igalang ang kahinaan ng iba at huwag mapagsamantala. Yan. O wag pagsamantalahan. Ito, minsan ng tao, hindi natin nakikita. Katulad niya, pag sinabing gano'n, igalang. Kung mo yung ganyan tao, tingin mo, bastusin kita ng bastusin. Hindi mo alam, malakas pala espiritu nun. Pinapasubali niya na, huwag mo gano'n yung tao, baka mabalikan ka nun. Totoo naman. Kasi sa akin, maraming nangyari. Kung baga, minamaliit niya yung kapwa. Laganap na sa akin yan eh. Akala eh, mahilig lang sila sa ano eh, sa tingin ng mata. Ayun, hindi nila alam. Oo. Habang ako yung ginaganyan mo, lalo lumalakas ang espiritu ko. Oo, totoo yun. Mas lumalaban, no? Iwasan natin yun kasi lalayoan tayo ng tunay na katotohanan. Lalayoan tayo ng kung tayo nag-aangad na mag-aaral ng mga ganyan, lalayo sa atin. Hindi tayo sasamahan ng mga espiritu palang. Sa mga taong kailangan sasang-ayon sa sangkatauhan niyo. At hindi ka makapagpagano ng mga Tulad po nito, yung mga orasyon na andiyan sa aklat na yan. Totoo yun. Totoo. Makapagtawag mo pala andiyan, saktan ka ng mga yan. Dahil kayo hindi madumi. Madumi ang puso. Kailangan yung paglilinis. Oo, linis talaga. Linis talaga. So ito, panglima tayo. Igalang ang kahinaan ng iba at huwag pagsamantalahan. At ang pang-anim doon, huwag kang papatay, ni magbibintang.
Yun, isa. Maraming antingero na ang gagaling. Oo, oh, talaga mahusay naman. Pero pumapatay pa nga sila eh. Mahusay. Mahusay. Kaya bakit nababalita at patay din sila. Yun. Kaya kasabihan. Paano ang balik nun? Ayun, di patay, buhay din nila. Ikaw ang pagkagalit sa... Hindi inutos ng Diyos. Pero ang pagpatay, kung ang buhay mo ang kukunin talaga na wala ka lang takbuhan, parang pusa. Oo. Walang karapatan ng kaisa ng tao, kunin na aking naman. Oo, totoo. Diyos lang ang dapat may kumuha nito. Kahit nga demonyo, wala kang karapatan. Kumuha sa loob. Kaya nga tayo nag-aaral ng kanina. Hmm. Tanging ama lang ang may karapatan mo sa laman natin. Ngayon, kailangan ipagtanggol ko itong laman na ito na binigay sa akin ng Diyos kung ako'y talagang wala ng takbo. Sapagkat yan naibigay. Oo. Ngayon, kung ako naman makakatakbo, gagawin ko lahat. Makaiwas lang. Oo, totoo. Kahit ako'y suntukin na, sampali na. Oo, makaiwas lang. No? Makaiwas lang ako sa'yo. Mapapatay lang kita eh. Dahil pag dinamit ko talaga yung aking kaalaman eh. Totoo. Eh, edo gagawin ko, alis nila ako. Ngayon, pag pinatay mo ang isang tao na ikaw'y wala, hindi ka gumawa ng paraan para ikaw'y makaiwas, ibig sabihin, mamamatay ka ka. Siyempre, ganun na magiging ano nun eh. So, matapal nun. Yung karunungan mo, yung kalaman mo, ginamit mo sa pagpatay. Limbawa, nagpapabayad ka. Hmm. Magawa mong ganyan, para kumita. Ang pagbalik? Yung balik na yung buhay, ang kapalit. At hindi pa natin masasabi kung sa langit ka pupunta. Langit ang usga. Pwede. Anyway, ba't tayo nag-aaral pa ng ganyan? Oh, eh kung ganun din lang ang gagawin natin. Ba't pa tayo nag-aaral ng ganito? Huwag na tayo, huwag na tayo mag-aaral ng ganyan. Oh, pumatay na lang tayo, nagpupatay. Yun lang. Ayan, at ito. Igalang mo ang iyong magulang at yun. Lahat ng sa iyo nakatatanda yun. At sa gayon, igalang mo ang Diyos na nakapaloob sa iyong aklat at isipan. Maging magalang ka sa lahat ng klase, sa lahat ng tao, kahit hindi mo ka kamag-anak, matatanda. Huwag mong babastusin sila. Pag hindi lahat ng matatanda ay nagsasabing totoo, tama ang ginagawa. Huwag ka nalang kumibubirang nakababata ka. Tanda ng paggalang. Opo. Kasi pag ginalang mo sila, may paggalang ka sa sarili mo. At pag bilang paggalang, respeto, oh, tawag po naman. Oo. Oh, pag may paggalang ka sa sarili mo, ay tsak na may paggalang ka sa itaas. Totoo naman. At mamahalin ka. May puwang, no? Oo. May puwang na may bibigay sa'yo. Tulungan ang nasa panganib. Yeah. Huwag ipagkait ang kalinga kung itong pitong platenas na ito ay masusunod mo ay didinggin kanya sa iyong pagtawag. Yun. Tulungan ang nasa panganib. Yun. Huwag ipagkait ang kalinga. Ibig sabihin, doon na pumapalob yun. Kaya may alam. Kaya mo naman gumamot. Bakit kailangan mong magpapayad na malaki? Mm. Eh, di naman yung kusa loob. Kasi, sinabi din naman ang Diyos eh. Ang isang gawal ba ay walang karapatan tumanggap ng sariling rugol? So, sa mga tuwid, bakit ka nagsundalo? Bakit ka nag-apply na sa isang kaharian ng kawal? Mm. Para may makain ka sa pangaraw, may mali. Totoo. At anong trabaho ng sundalo? Kaya sa ngayon, kaysa practical na buhay ngayon. Kumapatay, diba? Tumidigma. Hindi mo kasalanan nyo kasi ikinasunod lang sa batas ng tao. Totoo. At walang kapamahalaan sa mundong ito na hindi nang galing sa itaas. Totoo. Na yun yung nagmula sa kanya. Mm. So sa mga tuloy, wala ka nilabang napagpatay. Kaya nagtataka sila, bakit ang mga sundalo pumapatay? Ba, hindi nila kasalanan. Hindi sila pumatay dahil sa kanilang sarili. Yun din yung tinatawag na depensa. Oo, dinidepensa nila ang kanilang bansa. Oo. Yung ito, wala ba silang karapatan na tumanggap na sariling Google o ba yung... May karapatan. May karapatan. Ito naman. Kumbaga sabi nga nila sa philosophy, sa philosophong salita, hindi lang ikaw ang anak ng Diyos, gusto rin namin mabuhay. Yun. Totoo naman. Totoo yun. Sa philosophong salita ng mga... Paano makapagservisyo sa kaharian natin o sa ating bansa? Oh. Okay, gutom. Totoo nga naman. May pangangailangan din ho kami, sabi ho nila, di ba? Yung tinatawag na katwiran, may pangangailangan din ho kami. Pero ang magagawa ko naman, ay talagang nakalaan ako. Pero ang magiging labag lang sa akin, kung ako gagawa ng pansarili, may mga polis na gumagawa, naglabas doon sa kanilang trabaho, nangingidap sila, eh. Hindi na natin kasalanan. Iba na yun. Hanggang doon lang po pala, no? Kasi pag nasunod mo naman yan, talagang dala na yun lahat. Ang sunod na po nun is ano, Espiritu Binalis. Marami pa po siyang ano rito. Oh. Mga kulat. Kapangyarihan ng Diyos. Yan. Kaya nakapalang pagpanginoon ng Hesus Kristo. Dito. Ano ho, yung pinakapangat ng mga kulat. Kapangyarihan ng Diyos.
So ito kabisado niyo na po to, di po kabisadong kabisado. Ano po ang pinakamagandang nakapaloob dito na nabasa niyo? Yan yung makikilala, yung walong arkanghel. Pitong arkanghel. Pitong arkanghel. Yan ang ng Panginoon. Pinagkaisahan, panalangin ng STM sa kredo ng STM, kredo ng Santisim Trinidad na sa huli. Kredo na panalangin pang kaligtasan at saka pang gamutan na ginamit ang ating Panginoon sa Kristo na kapalatan. Dito rin po nakapaloob yun, no? So ito, wala ho itong bahig, no? Kumbaga, totoong ano, totoong aklat siya. Ito po yung dinarawing nung kung paano ibinahagi yung mukha ni Kristo. Hindi natin tiyak. Hindi ho natin tiyak, pero ito po kasi ang sumalansan sa unang pagguhit sa mukha. Ito po. Alay, parang ka naman mga hudyo para ganyan ang mukha eh. Halos pare. Halos pare. Halos magkakamukha lang din. Magkakamukha sila eh. Basta lalaki. Mahaba balbaso. Ang anyo ng kalaano, ang anyo ng kalagayan ng wala pang mundo. Sipin niyo 'yon. Andiyan lang konting niyan lahat. Andiyan lahat. Ang pag-uusap at sagutan ng tatlong persona. Yeah. Ang paglikha ng Diyos sa kanya na makakatulong. Ito yung unang-una, no. Aklat ng kaligasan. Ang kamahal-mahalang balabal ng Birhen. Mataas na kababalaghan ng STM. Napakadami mong salansanin, no, kung mababasa ninyo. Yan lang eh, pag yan, aklat na yan, dyan ako focus eh. May laglo na ulang Panginoon sa resonanin. Halos buo. Kasi yung apat na arkanghel na umalalay sa mundo, nandito rin po. Ang limang krus ng Sator, at ang mga basag, nandito rin, no? Ayun, panan na Sator yan. Hindi yan yung Sator na kaliwa. Yung sa usapang Sator, meron po siyang original na Sator. Aklat mismo. Sa kanya. Pero hati po siya. Ito ang banggitin yung kaliwa at kakakanan. May kaliwa siya, may kaliwa. Pag binasa nyo, sikreto. May panay-sikreto. Ang paglalang ng Pinito Diyos sa ibang mga espiritu. Ang dami yung pahina. Kaya kung babasahin nyo ito, talagang taimtim ho talaga. Saan nakita ko yung mga unang mong vlog, lahat interview lang sila, salita lang sila, pero madala ka nagpapakita. Ang nagpakita man, nakita ko yung mga talandro lang yung sa taga mga talandro. Sila nagpapakita talaga ng mga aklat. Dito yung mga aklat, buo talaga. Buo talaga siya. Ito po, tutusin ho. Antigo ho talaga. Agilidad. Napaka mo. Kung ito'y aaralin nyo maigay, nakaw. Kung ano lang po pumasok sa isip nyo, yun na lang po tandaan nyo. Napakarami. Ayun yung koko. Salitay ng staff. Yung sinauna. Panahon ng mga busy. Sa kaligasan nyo. Kaya bakit na, lahat ang huli na, kaya ako mabait sa lahat ng hayop, pare. Hindi ako malupit eh. Kasi bawat salita ng hayop yan. Yan eh, pagtawag sa, katulad ng baka, kambing, pusa, yun yung mga pagtao, yung mga salita nila. Kung paano nila tinatao, yun ang mga pangalan na yun. Ng tulad ng pusa. Yaw. Pieroam. Ayan, totoo yan. Yung tulad ng bigkas ng pusa. Ayan, totoo yan. Lalo na sa gabi, di ba? Pag nang ngyaw. Tumatawag siya sa infinito. Yung ngyaw. Parang gano'n, di ba? Tartar yun. Tartar yun. Yung may indayog na salita. Pero pagka nag-usap ng pusa sa pusa, yung parang tumatawag na sila ng di ba? Kaya huwag malupit sa hayop. Ang hayop ay, kung hindi nyo, kung tulad ng manok, kok. Hindi mo nila nakainin, pag mamalupitan mo lang, huwag na sasaktan. Tingnan nyo yung sa manok, kok. Ito po yun Kung mababasa nyo, sinaunang salita, sa tilaok ng manok ay ating maririnig ang mga salitang kok. Totoo. Sa isda, meron din dyan, mamamasok. Pati sa isda, meron din. Kaya hindi ho tayo dapat maging dapat pet lover pa nga tayo. Ang hayop naman, binigay talaga ng Diyos para pagkain natin yung iba. Katulad ng aw.
aw, aw, sabi nga ng aso. How yun? How? Yaw. Di ba? Totoo, nabibigkas nila yung mga salita ng Diyos na ano, no? Yung tunay na pangalan, no? Ang dami rito, mga ibig sabihin ng mga salita ng mga hayop. Saka na dyan pa rin nakakalabod lahat ang pasag ng ano, pangalang lihim ng Diyos pa. Anima sola, uli lang kaliwa. Anima sola, uli lang kaluluwa. Anima tak. Ak. Amina tak. Kristak. Yun lang po yung ano, yung pinakaano lang. Panggamutan yun. Oh, panggamutan lang yung tinatawag na gamutan. Panggamutan po kung gamitin yun. Sa ibig sabihin po ng maw, no? May maw. Maw. Kumpletong panalangin at kumpletong orasyon. Diyan na pa rin nakapaloob ang basag ng lahat ng tiim na pangalan ng ito sa mayong ayo. Oh, dito po. Diyan. Yung totoong bigkas, ha? Oh, yung mga basag niya. Yung mga basag bawat. Yun, ano? Yung ginamit niya, ano? Nung yung megsa, exact. Megma. Oh, yan. Ano dito yun? Rin po. Dito. Kung ano ibig sabihin nun? Ang salitang M-E ng kambing. O, isipin niyo po, kambing. Ang salitang M-E ng kambing ay isang pangalan na nakasulat sa palad ng kamay ng Diyos. O, yun na sa palad. Maigsak, egsak. Yun, di ba? Maigsak, egsak. Sa ano? Yung B-E naman ay bulumigol po. Ito, yung aklat ng patatawa. Papamo. Marami siyang ano rito. Kung may mga nag-aaway na asawa, pwede mo sila uling pagbatiin. Pwede mo silang pagbatiin. Ginamakil yung parang nang nakipunod sa ano, sa ano? Sa bales. Pero mabisa, no? O, napagkano ko, ginamit ko yung aklatano ng ibang lista. Mayroon din palang gayuma si Haring David. Oo. Papakita yung ano, yung cross ni Haring David. Oh. Di po ba? Antigo na rin. Napaka-antigo na ito. Kung si Haring David eh, ayan, cross ni Haring David. Punong-puno ng tupa sa likod. Yung alaga niya, tupa. Ah, puro saka, tupa eh. Saka alo, baka. Marami siyang panggamutan, panggamot talaga. Isang matataas na aral. God's loves. Hindi ko na pinakita yung sa Tor Coronados. Ay, delikado. Ayun o, meron po siya. Hindi ako nagbibiro. Totoo po yan. Ayun o, sa Tor Coronados. Sa Tor ng mga Sotor, meron din po rito. 99 pesos. Ay, tingnan niyo po yung Oxator o. Oxator. Kompleto yan, 99 kompleto pesos. Kompleto po siya. Ox ng Sotor, OX. OX ng Sotor, kompleto. Yan ang gusto ng mga ano, nangungulam. Hindi, may kiralam po ron. Ayan, panawag sa Sator, meron din po rito. Eh, ayaw ko susi yan. Ng Sator. Para malaman ang lihim ng pag-ibig, nandito rin po. Alas buo eh, buo siya. Allah. Ang apo ko. Diba yun, nasa pang-apat. Eto na. Trien! Wala mo itong apo ko, dali. Nanyang. Ewan ko kung meron pa to sa iba. Ayan o, basahin po natin. Ayan o. Karunungang lihim. Tama po ba? Ayan. Ayan, tumara eh. Ayan eh, pardisyon. Tigal po. Nandi dito lahat. Ayan na o. Arali mo lang yan ako. Pati yung pamamaraan ng paglilinis ng tubig. Lihim na Elohim. Nandi dito. Isa-isayin niya para yan, mama. Huwag maklat-maklat din yan. Oo, umpisa natin sa una, no? Ayan, no? Ayan supaur. Tama po ba? Ayan supaur. Liwanag sa kataasan, katastasan. Pag sinabing ayan supaur, liwanag. Diyos na walang hanggang liwanag, sabi nga nila, di ba? Ayun, nasa pinto ang nakalagay mo. Ako yung saluunan. Parang ganun yan, yun. Nakabakot sa bahay. Hebreo, no? Hebreo? Kaya ito yung David yan. Hebreo. Gumamit siya ng Hebreo na salita. Ayan dito. Ayan o. Tigal po ng Ama ng Berdadero. Ayan. Basahin nyo rin po. Ang maraming nagagaya. Pag yan ay minamantra pare. Pag yan ay pinalalakas. Alam mo kung saan binabasa yan. Maghanap ka na sa pusimenteryo.
Kung ka nasis ng hapon, papasahin mo lahat yan, pang-condition yan. Buto? Buo? Yung kondisyon. Ah, yung kondisyon lang. Yung mga pantigal po. Oo. Ah, doon lumalakas yan. Ah. Doon mapagana yan. Ang galing mo. Pag yung ginanap niya sa 10 army, gumanap na yan. Princess Lisa. Ang galing ngayon nun. Tingnan nyo, babasahin ko lang po ah. Simula na kapangyarihan ito ng mga susi ng mga pumipinsala. Oo, pumipinsala. Oo, pumipinsala. Pumipinsala, yung mga... Four words. Four words, five words, three words. Maano. Puro mataas. Mga ano, mangingiyaw ka talaga. Matataas to. Apoy ng Diyos. Sinapagilitan ako na apoy. Apoy ng Diyos, meron po pala siya rito. Ayan o. Dito. Pero wala akong nakitang liabe rito. Ay, pati liabe na yan eh. Ito? Pinakaliabe na to? Oh, yan, nasusi na yan. Ito yung susi niya? Susi na yan. Gumagana na yan. Pag yan na ginanap mo. Yan may kling pang-aluhan. Dito rin pala nakuha yung sinasabi na kinakabisa ng ilan. Ayan o. Hindi po ba? Set me hudooks? Ano yan? Yung sa San Benedict. San Benedict ako, San Benedict. Sa gitong yung kabisado ko yan. To set me looks na. Sa mga kidlat, nandito din. Kidlat, kuryente, kompleto. Sige. Eh, teka sa kamingay. Oo, oh, kamingay. Nakikinig. Napaka ano, napaka detalyado. Ayan po. Ni Magdalena, Haring David. Ayan, no? Andyan yung balik sumpa. Nasaan din dito, kompletong kasa. Oh, kompletong kasa, meron din dito. Kompleto siya. Walang labis, walang kulang. Tagapagbantay, yun rin. Andyan din. Nakikita mo dyan. Na ano, ito isinagawa sa paghahayag. Ayan, no? Dito ko lang nakita. Dito pala yun. Yung iba, binenta na parang typewriter o di man. Pero dito kompleto, yun pa rin yung pinaka ano niya, kasa niya. Ah, dito lahat eh. Naaral ng OAPs. Ang pagsasakatuparan ng katotohanan ni para ay ang pagsakatuparan ng mga aral ng Panginoon. Ang pagsasakatuparan ng kalinisan ay nasusulat. May mga Korinto siya, Korinto 5.7, ganun. May mga para sa... Ahagoy yan sa aklat ng aklasahan Bible. Mga basihan. Matapos mo din. Oo. Kumbaga, may mga tuntunin siya. May alituntunin. Kasi pag inaral mo kasi yung mga aral na yan, nalihim na aral ng aklat ng OX Kidlat. Pag may tumigil po sa yung tao, automatic yun. Babalik sa kanila. Buwelta para. Hindi buwelta. Hindi tatrap sa'yo. Oo. Para sa gamutan niya, nandiyan nakapalaw yung kidlat ng Diyos. Nakapalaw dyan na makikita mo dyan yung kidlat ng Diyos. Basta kapangyarihan ng Diyos. Liwanag ng Diyos. Saan dyan? Dito. Dito lang. Ginagamit siya pang kumbate. Spiritual. Pag sinusundot niya, tsa. Ginawa na kidlat. Dito rin kidlat. Kompleto yung ano niya, panalangin dito. Eyo! Ipagpatibay ang kautusan ng Diyos, tumulong sa pagpapaunlad ng katauhan ng bawat kasapi ng mga samahan at tumupad sa adikain ng Diyos sa tao. AGE. Dito rin AGE. Yung ano, ay Gregory, gusto, tama ba yun? Age. Oo. Hindi, ano yan? Aborim, Gregory, kay gusto. Tama po ba yan? Sa akin, ano yan? Nandun sa akin, ano yan? Makikita mo. Dito po. Ang age eh. Aborim, tama ko? O ano? Ano pa? Dead. Ampilam. Ampilam Guam, isang mineral. Yan ang basa ko ng Ampilam Guam. Ampilam Guam, ex-mineral. Kay gusto.
Ano yan? Ayan, sa STM. Tagong lilim. Ang tatlong A. Tatay, pas mo. Nakasama mo. Nakataga? Pas mo. Doon lang yung sakleto. Ano si Toto, alagaan mo. May nagbablog sa akin. Mati yung vlog. Vlog na yung kabite. Kompleto siya. Lakad pasok. Ito na. Tatlong M. Salubong sa iyo, eh. Kan kayo muna. Ang sa to. Pasok kayo kung nandun. Talog sila. Papay niya. Yeyo and soup. Ito kayo kung dumaan. Bago matulog, meron din. Ah, may pasok ko mamaya. Karamento sa mga nanggagamot talaga. Oo. Karamihan na mababasa mo rito. Anong oras kayo naka-ano? Alas 3. Alas 3 ka sa kay Boy. Saan pangalagay ng aklat niya? Alas 2. Cruz si San Benito. Sabi niya, balagsumpa yun. Yan ba yung balagsumpa? Cruz si San Benito. Ito yung ano, ito yung mga uusalin. Sa kabilang bulugan, ay tilaan na sa tapa. Saday. Kompleto. At huwag mo kaming ipaintulo sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ang liwanag, oh. Diba? Napakahusay ng ano nito. Kung siya iaarali mo na. Si Kristo ang tubig na buhay. Si Kristo ang tunay na anak ng Diyos. Kompleto ho ito. Nasubukan mo dito. Habanal-banalan ng kalis. Ayan, no? Ang, yan ang kalis. Yan ang kalis. Kalis. Ang kalis. Kung paano pagtatas ang kalis? Yung pag-angat. Dito. Panalangin sa pag-alalay. Dito. Basbas sa tubig na buhay. Basbas ang kalis. Al... Al ayun, mas gusto. Oo. Yung dayog to. Yung dayog, no? Pagpapala sa banal na tinapay. Yung bago mag-umpisa, yun, di ba? Bago sa ostya yun. Oo, sa ostya, di ba? Kahit gamitin mo sa tinapay. Basbas sa banal na tinapay. Gusto mo, bago mo kainin yung tinapay. Pagpapala sa banal na aklat. Totoo yan, o. Yan, o. Yan po yung mga nakalagay rito. Nakakaramihan ay ginagamit din ang pari. Oo, oh, pari. Oh. Pari, no? Ang guwagan niyo, pag nagminisa. At yung mga kumabisan nito noon, ay mga tinatawag na exorcism. Yo. Exorcism. Tama ko ba? Dahil nandito lahat kung paano salansanin yung detalyado. Gagamit niya parang yung swita. Oo, oh, yun. Dati anong araw. Ito, si Jesus ang buhay na walang hanggan. Mahaba po kasi kung babasahin po yung lihim niyang mga pangalan natin. Tsaka nandito po yung mga lihim. Kaya iniislas kong maigi para... Hindi naman po pwede natin basahin. Oo, hindi pwede basahin eh. Ang berbo ng Diyos, meron din dito. Ang berbo. Ayan ang berbo. Ano lang ah, halimbawa lang ng berbo. Kompleto siya. Yung iba man, hindi ko mabasa kasi sikreto talaga. Ang pakpak mo'y itakip mo sa amin. Ang liwanag. Ang pagluluwalhati. Bindisyon na ginugulo ng mga tukso. Ayan na, oh. Ah, Tatay Bruno. Bumaba yung kalapati. Bumaba? Bumaba na ho yung kalapate. Ibig sabihin, Espiritu Santo yan. Ayan, no? Yung liwanag ng Espiritu Santo. Bumaba yung na ho. Yung kanungan. Ayan, yung iba kasi Hebreo yung ano. Ayan, yung hinayag na pinakita sa page ng antingan. Saka yung hayag niya. Hinayag na to eh, pinakita na to eh. Pero ako dati medalyo niya, pinabigay ko. Eyo. Na, mga sinauna, no? Oo, mga sinauna. Dati naman ako, napakarami kong medalyo. Tinamigay ko na, tinamigay.
Katagdar, ano ako, pinagbigay ko. Hindi kasi ako, ilalang yan lang, ilalaga ako binalagay. Yung ja? Oo. Oh. Ano yan eh, pangalan lihim. Pangalan lihim na pangalan. Oh, ito na yung ano, yung sa... sa San Benito. Kompletong kasa. Kompletong kasa na to. CSPB, CSSMI. Kompleto. Ay, yung mga sinauna na iginuhit. Napakarami po. Pag-alabi po. Lati ko. Pag-alabi yun. Isay-isay natin. Pwede naman yan pala kayo. Kahit ano. Lalo na to. Para. Ano? Napakarami to. Aklat naman to ng kumakaalam mo naman dito yung 28 familiares. Ano po yan? Yung buklat diba? Yung mga aklat ng sa Book of Wisdom. Yung paano pag-anak mga pag ganda ng mga pamagat na po. Pero pag binulat na, kakapirasong title. Pero ang kaalaman sa loob, napaka mabubusog po kaisipan nyo, mabubusog po yung kaalaman nyo. Napakaliit na ay napakaigsi ng pamagat. Pero busog sa kaalaman.